Hello guys! Welcome to my YouTube channel! For today's vlog guys, samahan niyo po ako at atin pong susunduin si Ate Cass sa Al-Emadi Hospital kung saan po siya nag-work. And then after that, dediretso po tayo sa LuLu Hypermarket para po ating dalhin ang ating mga plastic bottles and cans for recycling. See you later guys! So guys, ito na nga. Ito po yung ating mga i-recycle bottles. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan. So nag-ipon po tayo ng mga plastic bottles and mga cans. So lagi po namin yung ginagawa dito sa bahay guys. Iniipon po namin yung mga plastic bottles and cans para po maipa-recycle natin. Kasi yung mga nire-recycle nating items guys, meron po yung mga rewards or may nakukuha po kayong points, and then you can use the points whenever you buy or purchase something sa supermarkets. Samahan nyo ko guys as we go to Al-Emadi Hospital, then we'll head straight to LuLu Hypermarket. Bye! Hello! Hi! Ayan na yung ating madam. Sinundo natin. Ayan. So, pupunta na kami guys sa LuLu. Yes. Saan tayo pupunta? Ayan. So, didiretso na kami sa LuLu guys para maglagay ng mga bottles for recycle.
ayan na yung ating recycle. Kukunin ni Ate Cass. Ayan na si Ate Cass. Kukunin niya yung recycle. Ako marami akong mga. See? So, i-recycle natin. May lata na mo. Guys, now it's our turn. So, ito. Dito natin ilalagay. Start natin. So, please insert a bottle. Try natin isa. Please wait. Hello. Okay, so maglalagay ka. Number. Lagay ko. Please insert a bottle. Ayan, insert natin lahat. Look. So, pag nag-green na siya, meaning we can start na putting. Pansin niyo guys, nagdadagdag tayo ng points. Bagal na. Kalamansi.
nakapaglagay tayo ng 42 pieces na bottles. And ayan po ang ating bonus, 420. So, finish na. And then, you have to put your mobile number. So, ayan na yung total. Yay! Finish na! Thank you for watching, guys! Please do like and subscribe on my YouTube channel. As I always say, be grateful, be kind, be blessed!